So, mo ni atong gi-install ron sa atong Honda Wave 125 digital speedometer. Testing sa nato. Okay, gana start RPM testing. Signal light, right, left, hazard, headlight, high, low, high, off. Gana siya ang fuel gauge. Okay na ang fuel gauge. Wala pa nataod ang sensor. So test na to ang sensor kung magana. Test na to. Test. Pero sa tawag test. Okay. Zero at on. Ano pag-test? Diretso tanawon. Magana ba? Alright, working condition. Adjust lang ang distance ng taod. Sa distance na magdaog. Setting sa karong check ta sa change gear. Karong naka neutral. First gear. Second gear. Third gear. Fourth. Ay, natawad ang fifth o sixth. Fourth naman. Balta. Neutral. Okay. Normal na naka RPM kaya nag-andar ang makina. Kung wala nag-andar ang makina, ano siya? Balik sa zero. Oh, zero, di ba? Ano siya?